Marami mga naguguluhan ngayon dahil sa bagong batas na ipinasa at nagpatupad ng 20% na buwis sa interest income ng deposito sa bangko. Ano ba ang sinasabi ng bagong batas? Ito ba ang batas para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino o ito ba ang batas para gumiginhawa ang buhay ng mga ulubi? Ubusiin po natin kung ano ang nasa provisions ng ating batas. Ito po, mga kaibigan, base po sa Republic Act number 12214. Ito ang tinatawag na Capital Markets Efficiency Promotion Act. Ang batas na ito ay pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. noong May 29, 2025 at nagsimula na po na umipikto noong July 1, 2025. Ito ngayon ang subject ng ating diskusyon kung mayroon bang ikabubuti ang nasabing batas sa atin, lalo na sa mga naghihirap na mga Pilipino. Bago natin simulan na bubisiin ang mga provisions sa nasabing batas, pakinggan natin kung ano ang sinasabi ng Department of Finance. Kasi sabi ng Department of Finance, marami mga misinformation, marami mga mali na mga opinion at mga discussions sa nasabing batas. Ito po ang pahayag ng Department of Finance. Sabi po ng ating pamahalaan, ang batas na ito ay nag-impose ng 20% na buwis o withholding tax sa mga depositors ng bangko, regardless kung ang deposit ay short-term or long-term deposit. Liniwanag ng ating Department of Finance na ang nasabing batas ay nagbuwis lang hindi sa deposit o sa kapital na pira na inideposito ng bangko. Ang interest income lang ang cover para sa buwis ng nasabing batas. Inalimbawa po ng Department of Finance na kung sakali ang depositor ay mayroong deposit sa bangko na 100,000 at ang interest income per year ay 2%. So from 100,000, ang interest income ng depositor ay 2,000. Minus 20%, ang profit ng depositor na magtitira ay 1,600. Sabi ng Department of Finance, itong batas na ito na nagpatong ng 20% na buwis para sa interest income ng mga depositors ay hindi ito bago. Ayon po sa ating pamahalaan, simula pa noong taong 1998 ay mayroon ng 20% na kinuha na buwis sa interest income ng ating mga depositors. Ang batas na ito ay nag-aminda sa Republic Act number 8424 o ang tinatawag na Tax Reform Act of 1997. Yung hindi pagkakasalungat sa provision at hinggil po sa 20% na patong na buwis para sa interest income ng mga depositors ay nandito po sa provision sa Republic Act number 12214 under Section 24, Paragraph B. Itong provision na ito ang nag-aminda sa
Paragraph B sa Tax Reform Act of 1997. Ngayon, bubusiin po natin ang batas. Ikumpara po natin ang bagong batas at ang dating batas na naaminda ngayon sa Republic Act number 12214. Ano bang sinabi? Sabi po sa Republic Act 12214, Section 24 sa Capital Markets Efficiency Promotion Act, ang mga depositors merong obligasyon na magbigay ng final tax. I-withhold ito sa ating pamahalaan. 20% na final tax sa kanilang interest income sa pera na deposito nila sa bangko. Liniwanag ng Department of Finance na sa ngayon, ini-abolish na ang mga distinctions sa 20% rate dahil noon mayroon daw na pabor para sa mga mayayaman ang dating batas para sa mga depositors. Sa ngayon, patas na raw, fair, at ikakabuti pa ito ng mga mamayang Pilipino. Ika nga, bubusiin po natin ang Tax Reform Act of 1997. Anong sabi? Under paragraph B, actually, itong 20% na final tax, ayon sa Tax Reform Act of 1997, ay para lamang ito sa mga depositors na nagdeposito ng pera na o kahit hindi pera na tinatawag na deposit substitutes or sa mga trust funds. Sino ba ito mga depositors na nag-deposit ng mga deposit substitutes? Ayon po sa ating batas, itong tinatawag na deposit substitutes, ito po ang deposito maliban sa pera. Ito bang mga alternative deposits? At para ma-qualify as deposit substitute, sabi po sa ating batas, under Section 22, Paragraph Y, sa Republic Act number 12214, anong sabi? To qualify as deposit substitute, kailangan ang mga depositors nag-compose ng 20 or more individuals or corporate lenders. Ibig sabihin, yung mga mayayaman, yung mga korporasyon, sila yung unang napatawan ng 20% na buwis para sa interest income ng kanilang deposits. Dahil ano ba ang sinabi sa Tax Reform Act of 1997 bago nag-epekto itong Capital Markets Efficiency Promotion Act? Na sinabi ko na nag-epekto lang July 1, 2025. Bago sa effectivity ng nasabing batas, ang sinabi po sa Tax Reform Act of 1997, anong sabi? Sinabi po sa provision na ito na ang mga interest income na na-consider na long-term deposit or investment ay exempt from tax. Uulitin ko po. Ayon sa Tax Reform Act of 1997, Paragraph B,
ang mga long-term deposits, yung mga income ng long-term deposits ay exempt from the coverage sa final withholding tax, provided na ang long-term deposit ay aabot ng 5 years. So noon, kung meron kang long-term deposit for 5 years, ay exempt yan sa final withholding tax. Ngayon, wala ng distinctions. Ma-long-term deposit or ma-short-term deposit, mayroon ng pataw na 20% final withholding tax. So nawala na ang distinction. Wala nang kaibahan. Noon, yung mga malalaking corporation na mayroong tinatawag na deposit substitutes, papatawan ng ating pamahalaan ng 20% final withholding tax sa kanilang interest income. Yung mga nag-deposit na hindi na konsidera na ang kanilang deposito ay hindi deposit substitute, kung long-term ang deposit nila for 5 years, exempt for final withholding tax. Ngayon, wala nang exemption. So ito ngayon ang matatawag natin na gist o summary sa kaibahan ng bagong batas sa pagpataw ng buwis for interest income sa inyong deposit sa bangko. Wala nang long-term deposit, wala nang short-term deposit, papataw ng 20%, kuridas yan. Ano ang epekto sa sambayanang Pilipino sa bagong batas? Hindi naman lahat ng mga mayroong deposito sa bangko mayayaman para patawan ng 20%. So sinabi ko na kanina, ang paliwanag ng Department of Finance na noon pa, since 1998, mayroon ng 20% na buwis para sa interest income. So sinabi ko na ayon po sa Tax Reform Act of 1997, yan ay usually na cover sa mga corporate individuals, sa mga corporate officers na mayroong tinatawag na deposit substitute. Noon, kung ang pira mo ay long-term deposit sa bangko for 5 years, walang final withholding tax na kukunin ang ating gobyerno. So, ano kayang epekto nito sa mga mamayang Pilipino? Sinabi ko, hindi naman lahat ng mga depositor sa bangko mga mayaman. Sakali meron kang deposito sa bangko, 10,000, at sa 1 year, meron kang interest income na 2%, ang 10,000 mo, mag-interest yan ng 200, minus 200, 160 na lang ang matitira sa iyo. Kapag 100,000 sa 1 year, ang interest income 2,000 minus 20%, ang matitira sa iyo 1,600 na lang. Kung 1 million sa 1 year, ang interest 20,000 minus 20%, 16,000 na lang ang matitira sa deposito. At paulit-ulit ko na sinasabi, hindi lahat ng mga depositor sa bangko mga mayayaman. Marami tayong mga overseas Filipino workers. Marami tayong mga seafarers. Marami tayong mga pensioners. Marami mga guro. Marami mga pulis na dahil sa sipag at tiyaga at sa kanilang
pawis sa pagtrabaho, mayroong kunting naipon at nag-long-term deposit sa bangko. Ngayon, wala na silang exemption sa long-term deposit. Kukuha na ang gobyerno ng 20%. Either short-term or long-term deposit. Hindi naman tayo susuway sa gusto ng ating pamahalaan. Nakikita ang ating gobyerno dahil ang buwis ay kinakailangan talaga sa ating pamahalaan as a lifeblood of the state. Ngunit ito kayang batas na ito ang lunas para makaginhawa ang mga pulubi, ang mga pobre, yung mga naghihirap, para makaginhawa sa kanilang kahirapan. Ito ba ang lunas? Napapatungan sila ng 20% ng kanilang savings sa bangko. Kung gusto ang ating pamahalaan na kumikita ng marami dahil kinakailangan ang buwis para maka-sustain ang ating estado sa lahat ng mga programa, then ang unang gagawin ng ating pamahalaan, sisingilin nila ang mga tax evaders. Bakit maraming mga tax evaders hindi pa nakabayad ng estate tax ng bilyon-bilyon? Unahin nila yan. Bakit maraming mga big time na mga negosyante hindi nagbabayad ng tamang buwis? Ano nangyari? Ngayon, napakamahal ng bilihin. Meron ka lang kunting saving sa bangko, kukunan pa ng pamahalaan ng 20%. Sana ang ating pamahalaan, baka mayroon silang mga amendment sa batas na ito. Kasi sinabi ko na hindi man lahat ng mga depositors, mga mayayaman. Pwede siguro na below 1 million, i-exempt ng 20% ng final withholding tax sa kanilang interest income. O ano pang mga mabubuting gagawin sa ating pamahalaan na instead papataw ng maraming buwis, gagawa siguro ng mga programa na makakatulong, makaginhawa ang ating mga mamamayang Pilipino. Kasi sinabi ko na, nakakolekta ba sila ng wasto sa mga tax evaders? Sisingilin niyo yung mga tax evaders na bilyon-bilyong buwis hindi nabayaran. Kung makakolekta ng wasto ang ating Bureau of Internal Revenue sa mga malalaking tax evaders, sa tingin ko, hindi na kailangan para ang mga ordinary tax depositors papatungan pa, kukunan pa ng 20% na buwis sa kanilang interest income.